Sabi niya, i-try mo to, yung tinatawag natin yan na Power trio. Yung isang CMD, isang CBF, at isang Supreme Juice. Hindi ko maong ginamit yun, nilagay ko lang sa kwarto ko. Oo, hindi mo pala sinusubukan, ano? Hindi ko po sinubukan. Tapos, July, bumalik ka na naman po. June, pumunta ka, tapos July, bumalik ka na naman. Ganon din, siguro mga first week, second week ng July yon, nag-uusap tayo doon sa laboratory. Effective pa rin yata sa laboratory. Siguro na, ko na kung saan. Nakikinig lang ako sa'yo. Nakatingin lang ako, hindi man ako umuo. Hindi rin ako humihindi. Pero end ng July, mga mag-August yun, mga first week ng August. Pasensya na po sa mga kumakain, bagay maaga pa. Minsan sa umaga, nung umaga ngayon, nung magbawas po ako, may dugo. Tumutulo po yung dugo, may dugo talaga. 3 consecutive days po, tumutulo talaga yung dugo. Medyo natakot po ako dahil isa yan sa mga pumapatay sa lalaki ngayon, yung colon cancer. Colon cancer. Opo, ginawa ko, pumunta ako sa Briola dito sa Leon Hernandez. Huwag ka lang, Sir Boyd, mag-mention ng pangalan ng doktor, ha? Okay. Pero kaibigan ko din naman yun. Okay man siya. Kasi dati naman sa amin siya nagkiklinik. Lumipat lang siya doon sa Leon Hernandez. Sabi ko, Dok, ganyan. In-examine niya ako. Pinagubad niya ako. Sabi niya may bukol ako nakakapa. Sa puwet ko po. Sabi niya, mag-colonoscopy tayo, may PhilHealth ka ba? Ay, kung meron. Maganda ka lang na ganitong amount, ganyan. Ngayon, sabi niya, gamutin muna natin yan. Binigyan niya po ako ng gamot na 3 times a day. Pagdating sa gabi, may suppository pa yan, ipapasok sa puwet bago matulog. Pero po, 3 consecutive days na naman, o kaya mag-4 na araw na hindi naman tumitigil po ang dugo. Wala po siyang schedule ng clinic dito kasi every Tuesday lang siya. Pinuntahan ko po sa Sanaga, sa Mother Seton Hospital. Magang-maga nga ako, nandun na ako. Nung pagdating ko pala doon, yung clinic niya, kasama niya yung, sa isang clinic lang, yung asawa niyang pediatrician. So hindi naman ako ma-examine doon kasi nandun yung asawa niya, at minsan may mga pasyente man yun ng mga bata. Siyempre, alam ko, manaintindihan ko yun, hindi niya ako mapagubad doon yun. Sabi niya, tuloy mo lang yung gamot. Uwi ako ng diet na nagpapanik ako. Sabi ko, subukan ko kaya itong binigay mo nga yung ang ininom ko nga lang doon yung CMD sa CBF. Okay. After 2 days lang po, 2 days lang ako uminom, yung after pagpangatlong araw, tumigil po ang pagdugo. Wow. Doon po ako nag-decide na piniim na kita. Sabi ko, makakatulong to. Kasi po, grabe, malaking experience ko sa laboratory. Nakikita ko lang po dyan yung mga pabalik-balik lang. Ayaw ko na magsalita po. Pabalik-balik lang dyan ang request for laboratory. Pasyente namin nagpapalaboratory. Yes. Kung minsan 10 taon na yan, hawak yan ng iba na may mga maintenance yan. Sabi ko, makakatulong to. Doon na po ako nag-decide. Sa ngayon, sobrang... Sa ngayon po, at talagang passionate ako na ibahagi yan. Kaya kung minsan madalas tayo dito magkaroon activity. Health. Oo, kaya isa ka na rin sa magaling mag-lecture dyan sa Camarines Norte. Tinuturo ko talaga sa kanila yan at nag-uusap kami at sinasabi ko sa pasyente yung tama na magkaroon ng total healing. Yes. Ma-achieve nila ang total healing po sa pamamagitan ng ating power trio po. Yes. So madami ka na rin natulungan dyan sa area ng Camarines Norte, Sir Boyd. Kanina lang, may mga minamalis tayo ngayon dito na may mga sakit. Cancerous po talaga. Oo, ang daming may cancer, ano? Opo, na namamalis man natin, buhay pa sila hanggang ngayon. Hindi sila nag-chemotherapy po. Pero Sir Boyd, aside sa iyo po, sa pamilya mo ba may ibang gumagamit na ng ating produkto? Ay, ang mama ko po, 87 years old na. Kaya, ilan po yung edad? 87 years old na 87. po. Yung ate ko po na siya po ang head nurse ng
sa oncology po department sa HCI sa Cairo ng isang malaking hospital. Okay. Umuwi na siya ngayon kasi mas matanda sa akin. Mm. Nag-retire na, gumagamit niyan ngayon. Siya mismo magsasabi, huwag kayo magpakemo. Kasi Oh. minsan hindi man daw na-recover. Sabi niya, siyang head nurse ng sa oncology department doon. Yun ang mga nakikemo po sa Egypt. Nurse po yan. Yan na dyan ngayon sa Lagas-Ligaspi na po ngayon. Siya ngayon ang nag-aalaga sa mama ko dyan. Aha. Yan lang po. Ginagamit namin yung Power Trio. Power Kasi sa mama ko, trio malakas pa. talaga. So, yan. Opo. At Tapos least may naman. isa pa po ako, Ano yan? may isa pa po akong ipag teacher po. Mhm. Medyo di sa Ligaspi. Tinanggalan na ng suso po kasi may breast cancer po. Kaya lang, sinusunod niya yung ginawa na ng co-teacher niya na si Hazel na patay na po ngayon. Kaibigan ko din po yung si Hazel. Asawa po yun ni Hil. Nandiyan dyan sa Ligaspi. Na may breast cancer din po. Sinunod yung pamamaraan, yung protocol na tinanggalan ng suso, nagpa-chemo, nagpa-radiation therapy, namatay din. Sabi ko, bakit yun ang sinusundan mo? Bakit di ka maghanap ng ibang paraan o kaya alternative? Di ko sinabi nga CMD. Ngayon nag-CMD siya. Kasi noon, bagsak talaga katawan niya, nagkikemo siya, walang buhok, mahina ang katawan, nakahiga lang. Ngayon nag-CMD siya, may buhok, malakas pa. Hanggang ngayon, Gumanda ang yung pakiramdam niya. hiyap. Opo. Nandyan ngayon sa Ligaspi. Alam mo na, namit mo man po yung Ma'am Melinda. Diyan sa'yo kumukuha ng CMD sa Ligaspi. Dahil di ko man sila mapapadalhan at nandito ako sa DAET. Oo. Pero sa ngayon, Sir Boyd, connected ka pa rin sa DAET Lab? Opo, nandiyan pa rin po ako. Oh, at least dalawa Medical yung laboratory sineserve po mo ngayon, CMD office, tapos sa... Opo. Oo. At, Kaya minsan may mga pasyente kami dyan sa laboratory na talagang nililecturean ko o kaya sinasabi ko sa kanila. Kaya lang may iba mga pasyente na talagang hindi man masama magtiwala kay Doc. Natural lang yan. Sabi ko naman, kung kailangan nyo ng alternatibo, yan, sinasabi ko sa inyo. Kasi mga kaibigan ko rin dito, mga doktor, kung kakilala ko din kami dito sa DAET. Kakilala ko lang kasi kilala din ang laboratory namin dito. oo. So, at least Pero naman... napakaganda talaga, napakaganda. Kaya nandito ako sa Health Code International dahil po dyan. Ako mismo gumaling. Ako na mismo, na hindi ako naniniwala. Negative po ako dyan dati. Oo, sa bagay, hindi ka lang Ngayon, naman... wala na po. hindi lang naman ikaw yung nag-negative. Hindi ka lang yung nag-negative. Dati rin kaming negative dito sa ganitong produkto. Pero kailangan lang talagang masubukan para mapatunayan. Okay, Sir Boyd? Anong message mo sa mga makakapakinig nito? Ay, subukan niyo po. Yung mga taga-diet po, Cam Norte o dito, kasi may mga branches na po kami, nag-branch out po kami. Meron kami sa Kapalonga, Santa Elena, at Panganiban. Yung labo po, mas nauna pa yung sa akin. Subukan niyo po ang mga sinasabi ng mga tao dito. Subukan niyo po. Subukan niyo lang po. Makikita niyo. At makinig kayo sa radyo po, yung mga testimony na piniplay po namin is totoo po yan. Okay. Totoo po yan. Ako po mismo. Puntahan niyo ako dito sa DAET po, DAET Medical Laboratory, o kaya yung sa CMD Center namin, makikita niyo po ako. Okay, maraming salamat Sir Boyd Abdani sa kayong magandang pag-share ng iyong experience sa paggamit ng ating Power Trio. At salamat at nandiyan ka na rin, sumali ka sa aming mission to help restore the health of people. Salamat po. Salamat Bye-bye po. Okay, so ayan sa mga listeners natin, ang napakinggan natin Sir Boyd Abdani na dati po na aayaw-ayaw dahil syempre pamilya sila ng mga nurses, 'di ba? Mga sila, mga sa medical talaga, and then he is also connected with DAET Lab. So alam niya mag-handle ng mga pasyente, but this time kailangan lang palang pa-experience din sa kanya ni Lord yung ating magandang product para makumbinse siya. Sa hello kay Ma'am Cathy Cruz, and then nakita ko si Ma'am Remy Faustino and Sir Jonathan Pagunsan. Siguro ito one day si Sir Jonathan naman yung aking i-interview kasi kailangan natin mag-reach out sa mga ibang lugar na mayroong mga magagandang kwento sa kagalingan ng ating produkto. Kaya sa lahat ng may mga problema sa kalusugan, wag na pong mag-negative.
Dito sa Bicol region, ang dami pa ring positive sa COVID-19. Salamat doon sa mga taong nagtitiwala sa atin. Kasi 'di ba, madalas i-declare ng iyong lingkod with our products, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila at tumulong sa mga na-COVID. Katulad nung mga tinulungan natin, yung talagang gumamit ng ating product, mas mabilis ang recovery ng gumamit sila ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. And of course, sa mga listeners natin, hindi lang po yung health ninyo ang gusto namin matulungan. Kasama ang kabuhayan, we need retailers, kailangan natin ng mga distributor, mga business partner, kailangan natin. We have a very wide market para dito sa ating mga produkto. Magkatulungan tayo, lalo doon sa mga siyempre doon sa may mga problema sa kalusugan, you need to try it. And of course, pag na-prove nyo na maganda ang ating mga produkto, paki-share naman. Gawin nyo na yung negosyo. Ito yung negosyong to na hindi kayo mapapaya sa mga tao. Na kahit na matindi yung lockdown noon, hindi talaga tayo na lockdown. This is an opportunity na pwedeng itawid tayo sa ating mga pangangailangan at ma-reach natin yung ating mga mahal, yung ating mga pangarap mga pangarap natin sa buhay. Dahil dito, marami nag-join, may mga health problems, may mga sakit sa bulsa, but this time, kasamang natulungan, sabay parehas natulungan ang sakit sa bulsa at ang sakit sa katawan, syempre, at sakit sa bulsa, nang kami ay tumulong sa mga tao. Hello kay Ma'am Mayet Adina, okay? So, ang bilis ng ating oras, ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline para ma-address natin on air ang inyong mga katanungan. And by the way, doon sa mga gustong umasenso dito, ako naka-ready ako mag-quote sa inyo. Kahit na malayo ang inyong lugar, kaya ko kayong i-reach out para i-coach kayo, tulungan kayo, i-mentor kayo, paano kayo aasenso dito sa Health Code International. Huwag natin sayangin yung opportunity na sana matulad din kayo sa amin na naniwala dito sa company, sa mga product ni Health Code International, at talagang in-embrace namin yung opportunity na makatulong sa ibang tao. Kailangan natin magkatulungan po talaga, okay? So, yan. Reach out for us. Of course, sa mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount basta kayo ay mga member dito. Tandaan, the need for the product is forever. Kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. O kung magkakatulungan tayo, kaya natin labanan ang COVID-19. Dahil sabi nga ni Dr. Mike Navera, COVID will stay tomorrow. The next day, masanay tayo na nandyan talaga ang COVID-19. So, anong dapat gawin? Follow the health protocol. Alam na natin yun. 'Di ba? Yung health protocol, alam na natin yan. Pero ito yung sinasabi niya, pinaka number 1, palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Okay? So, swak na swak, Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay, at malaking tulong para labanan natin ang COVID-19. Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, doon sa mga nasa Facebook, pwede kayo mag-reach out sa ating Facebook, CMD Bicol, at si Nurse Earl naman po ang nakaabang dyan para sagutin ang inyong mga katanungan. Hello kay Emmy Di Maano and sa aking batchmate, Mr. Erson Nares. Kumusta na, mate Erson? So, dito na muna tayo sa ating mga outlet. Pakinggan po natin.
Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI-CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin the HCI-CMD office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalia, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI-CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at Corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuhan, Karamuan, Kamsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Stockist Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI-CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena de Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. So First District Obalbay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbado Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batali, CMD Center at second floor, Center Point Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Bertelneo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at top GW Hardware. Now, dito sa 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahat, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3, Itbam, Manito, Albay, at CMD Center at second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atop Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay.
Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EM's Bayo, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Ma'am Kiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanawahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Ma'am Nora Aison, Puro Legazpi City. Now sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Perenya, ground floor Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong Kamalig Albay, Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susi Dizon, care of Ochopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay. CMD Office at 2nd floor sa Palisyo Building sa Palisyo Street, Basod, Polangi, Albay. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City, beside PNB Ligao. CMD Office at Liantos Building, Parok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piudoran, Albay. Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. At andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Okay, dagdag pa natin distributor ayan, Mr. Pedro Villanueva sa Mambolo, Nuevo Libanon, Camarines Sur. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoan, Catanduanes. Of course, nandiyan din po si Jeremias Balia sa Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. So ayan, ubos na yung ating oras. Sa mga listeners natin, sa mga nanonood sa atin sa Facebook, maraming po salamat po sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Inyong napakinggan ang programang CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Makinig po tayo muli sa susunod nating pagsasama-sama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ang bagong jersey, Mark Contigo. May bagong tapas, Stanley Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat ng kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibayan puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water,